natin. Senior, cutting ko pa more all the way to Canada. Parang santo lang. Nag-get some food to the horses. Okay, baka nilalagnat siya. Matay. But aside from that, how to tell if you look. Okay, oh, smile! Parang anak lang nila, no? Alaga lang din nila. Grabe sila ka-caring sa mga kabayo nila.